Sikat na aktor nakipaglaban sa nakakamatay na sakit na hindi nila inasahan na mangyari. Alamin kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang sakit, tumutok lang lagi sa Get in Touch. Matatandaang humingi ng tulong ang pamilya ng bitiranong Pinoy actor na sumailalim sa maselang operasyon. Ayon sa kanyang anak na si Kai Cortez, ooperahan ang kanyang amang si Res ng Miyerkules dahil sa pinaghihinalang liver cancer. Please help us pray for Daddy's successful surgery. Dad has suspected liver cancer and he will be undergoing surgery tomorrow to remove the mass. Wika ni Kai sa kanyang Instagram post Martes. I believe that Daddy is strong and his love for his apos will help him recover in no time. Saad ni Kai, naniniwala siyang malaki ang magagawa ng dasal ng fans ng kanyang ama para na rin mapabilis ang pag-igi ng kanyang kalusugan. Ipinaabot naman ng mga kasamahan ni Kai at Res sa showbiz gaya ni na Baron Geisler, Gerald Napoles, Sanya Lopez at iba pa ang kanilang pagsuporta. Nito lamang September 19, ayon sa kanyang anak na si Kai Cortez, isa raw napakagandang balita sa kanilang pamilya noong Sabado. Sa isang maiksing clip sa ad niya, thank you so much sa lahat ng nagdasal at nagtanong kung kumusta si Daddy. I'm so happy to announce that Daddy is cancer-free. Sabay pakita ng video nila ng batikang aktor na may kalakip na Praise the Lord. Labis rin ang pagpapasalamat ng aktres na si Kai sa lahat na nagdasal para gumaling at maging successful ang operasyon ng kanyang ama. Ang dahilan kung bakit naoperahan ang aktor ay dahil sa liver cancer. Gumaganap pa naman bilang Senator Ruiz si Res sa kapamilya serye na Init sa Magdamag ngayong 2021. Umarte rin siya bilang si PC Superintendent Rogelio Jacob sa FPJs ang probinsyano ng parehong network taong 2016 hanggang 2017. Taong 2013 lang nang manumina sa kategoryang Best Supporting Actor si Res sa critically acclaimed Cinemalaya film na Buakaw. Marami rin sa mga tagahanga ng aktor ang natuwa dahil sa kanyang pagiging cancer-free ngayon. Kailangan talaga natin na pangalagaan ang ating kalusugan dahil ang katawan lang talaga natin ang ating maaasahan sa kung anuman ang ating gagawin. Kung ito ay mahina na, ay hindi na natin mai-enjoy ang lahat na magagandang bagay dito sa ating mundo. At para sa kaalaman ng lahat, lubhang mahalaga ang atay sa katawan. Tumutulong ito sa maayos na paggana ng digestive system at ng iba pang bahagi ng katawan. Ngunit kagaya ng ibang mga bahagi ng katawan, maaari rin itong magkaroon ng cancer. Ang cancer sa atay ay bunga ng pagkakaroon ng pagdami ng hindi pangkaraniwan o abnormal na mga selula dito. Maaari nitong mahigitan ang mga malulusog na selula na nagbubunga ng pinsala sa atay. Sa kasamaang palad, ang sakit na ito ay mayroong mababang survival rate ng mga pasyente. Ang ilan sa mga sanhi ng sakit na ito ay ang cirrhosis o ang pagkakaroon ng peklat sa atay, hepatitis B at C, maging ang diabetes. Ang mga sintomas naman nito ay ang paninilaw ng mga mata at balat, pamamaga ng atay, maging ang pananakit ng tiyan. Ang mga karaniwang luna sa sakit na ito ay operasyon, radiation therapy, maging ang chemotherapy. Mayroong 4 na mga pangunahing uri ng cancer sa atay. Ang mga ito ay nagmula sa iba't ibang mga selula na bumubuo rito. Ang mga pangunahing cancer sa atay ay maaaring mamuo bilang iisang kumpol o kaya ay maaari ring mag-umpisa sa iba't ibang bahagi nito ng sabay-sabay. Una, hepatocellular carcinoma. Ang cancer na ito ay tinatawag ding hepatoma at kilala rin bilang pinakakaraniwang uri ng cancer sa atay. Ang kondisyong ito ay namumuo sa mga hepatocyte
o ang pinakalaganap na uri ng selula sa atay. Ito ay maaaring kumalat mula sa atay papunta sa lapay, bituka at tiyan, maging sa iba pang kalapit na bahagi ng katawan. Ang kanser na ito ay higit na maaaring umapekto sa mga taong may malubhang pinsala sa atay, bunga ng pang-abuso sa mga nakakalasing na inumin. Pangalawa, cholangiocarcinoma. Ang kanser na ito ay namumuo sa mga daluyan ng bile mula sa atay papunta sa apdo. Ang kondisyong ito ay bumubuo sa may 10 hanggang 20 na porsyento ng lahat ng kanser sa atay. Pangatlo, liver angiosarcoma. Ang kanser na ito ay hindi pangkaraniwan at namumuo sa mga daluyan ng dugo sa atay. Ito ay maaaring mamuo ng napakabilis, kaya hindi ito kaagad-agad nakikilala o nabibigyan ng tamang gamot. Pang-apat, hepatoblastoma. Ang cancer na ito ay hindi rin pangkaraniwan. Ito ay halos sa mga kabataan na may edad 3 taong gulang lamang matatagpuan. Kapag maagang natukoy ang mga taong mayroon nito, mataas ang pagkakataong sila ay gumaling. Kaya dapat nating alagaan ang ating mga sarili dahil hindi natin alam kung kailan tayo aatakihin ng sakit. Magdasal lagi. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.